Maligayang pagbabalik sa Ray Movie Recaps. Narito na naman po tayo para sa isa na namang magandang pelikula na pinamagatang Romeo Must Die na napalabas noong 2000. Ito ay patungkol sa isang preso na naisip na tumaka sa kulungan ng malaman niya na may pumatay sa pinakamamahal niyang kapatid. Kayat ano pa ang ating hinihintay? Sit back, enjoy and relax labyo. Nagsimula ang pelikula nang makita natin ang isang lalaki na nagngangalang po. Siya ay isang reckless man at ginugugol niya halos ang lahat ng oras niya sa mga nightclubs. Isang araw ay may nairita sa kanya at dahil doon ay pinaligan siya nito. Matapos noon ay ang isa sa mga tauhan ng tatay ni Po na si Kai ang nakigulo ang pinigilan niya sila na atakihin si Po. At napayuhan nga niya si Po na umalis na siya ng nightclub na ito pero naisip na nga ng ibang mga naroon na atakihin si Kai. Pero nagawa naman niyang mapatamba sila. Tinutukan nila ng baril si Kai hanggang bigla na lang dumating na doon ang may-ari ng nightclub at nilabas na din ang baril niya at sinabihan na sila na umalis na dito. Kinausap ni Kay si Po at sinabihan ito na sa ngayon ay nasa gera sila at hindi nararapat na lumabas siya ng mag-isa o ang makipag-away sa iba. Pero nainis nga si Po sa kanya at naisip na sumakay na sa kotse niya at umalis. Sa sumunod na araw ay natagpuan na lang ang katawan ni Po na nakalambitin sa isang poste. At nabalitaan na nga ng tatay niya na sising ang pagkamatay niya matapos nun ay nakita natin ang isang lalaki na nagngangalang isaak na nakatanggap ng tawag mula sa misteryosong tao na nagsasabi na patay na nga daw ang anak ni Singh. At doon ay nautusan niya si Mac na papuntahin sa kanila para alamin kung sino ang pumatay dito. Sa loob naman ng kulungan ay nakita natin ang isang lalaking nagngangalang Han. Natanggap na niya ang balita na namatay na ang kanyang kapatid. Nagalit nga siya ng gusto ng malaman ito at nagawa niyang makapagsimula ng gulo sa loob ng kulungan. Dahil sa ginawa niya ay dinala siya sa isang silid para torture pero dahil sa ang kinyang combative skills ay nagawa niyang ma atake ang mga naroon at nakuha na din niya ang susi. Matapos niyang mapakawala ng sarili niya ay umalis na siya doon at ginamit niya ang isang uniform para makapagpanggap na isa siya sa mga guard. Nagpunta si isa Casing para makiramay at sinabihan ito na wala ni isa sa mga tauhan niya ang nag-iisip na patayin ang anak niya. At nasabi din niya na tutulong siya para hanapin ang pumatay sa anak niya at siya mismo ang maghahatid nito sa kanya. Sa ay naiisip ni Isaac na baka inaakala ni Sing na isa sa mga tauhan niya ang may gawa nito. Kaya kaagad niyang nautusan ng assistant niyang si Mac na protektahan niya ang kanyang dalawang anak 24-7. Matapos nun ay nakita natin ang anak ni Isaac na si Trish nang lapitan siya ni Morris at sabihan siya nito na pinagutos ng tatay niya na protektahan siya sa buong araw. Pero hindi niya nagustuhan ang narinig niyang iyon. Nalipat ang eksena sa isang barbershop ng makatanggap ng isang package ang may-ari at binigay nga niya ang package na ito sa kanyang customer para buksan ito. Pero bigla na lang may napakalaking pagsabog ang naganap nung sandaling mabuksan na ang package. Matapos nun ay nakita natin si Trish na nasa isang pamilihin at balak nga niyang bumili habang si Morris naman ay abala sa pagkanta-kanta niya. Nakita natin si Hannah nilahan siya na nais niyang magpahatid sa lokasyon na nakasulat sa papel. Pero tinanggihan siya nito kaya naisip na lang niyang nakawin ang kotse ng taxi driver na ito. Pero bigla na nga lang sumakay doon si Trish at agad siyang sinabihan na umalis na dahil sa tinakasan lang niya si Morris. Matapos nun ay tinanggihan niya ang binigay na pera ni Trish sa kanya. At umalis na ito. Matapos nun ay nakita natin si Colin na tinatawagan ng tatay niyang si Isaac. At nasabihan niya ito na nagawa ni Poon na tawagan siya bago ito na mamatay at nasabi nga niya na meron siyang isang solusyon para matapos na ang gera sa pagitan ng dalawa. Nagulat nga si Isaac sa mga sinabi niya kaya naisip niyang sabihan ito na magmadali siyang magpunta sa kung nasaan siya ngayon. Tihan naman ay nagtungo sa lumang bahay ng kapatid niya at tinitignan niya ang mga lumang larawan nila. Matapos nun ay naisip niyang tawagan ang huling numero na nagawa ng kapatid niya na tawagan bago siya mamatay. At nalaman nga niya na ito din ang mismong tindahan kung saan nagpunta si Trish. Kinausap ni Max si Trish at sinabihan siya na kailangan niyang tanggapin na may mga promo protekta sa kanya dahil napakadelikado ng paligid. Pero tinanggihan pa rin niya ito. Dahil doon ay nagalit siya ng husto at naisip na puntahan si Morris para bugbugin ito. Tinabihan niya ito na mag-iiwan siya ng ilan pa niyang mga tauhan para magawa na niyang mabantayan ng maayas si Trish. Matapos noon ay nakarating na si Colin sa opisina ng tatay niya. Nasabi nga ni Isaac sa anak niya na meron silang ilegal na misyon sa business nila at kung sakali man na magtagumpay ang misyon nilang ito ay ititigil na niya ang mga illegal business nila. Pero kapalit nun ay kailangan niyang maprotektahan ng lubos si Colin pati na din si Trish. Matapos nun ay dumating na doon si Mac at nasabi niya ang patungkol sa pangbobomba sa isang barbershop. Nasabi niya na kailangan na nilang mailigpit ang lahat sa lalong madaling panahon dahil hindi naligtas ang sitwasyon nila ngayon. Nagpunta nga si Han sa bahay nila Trish at sinabi na nagpunta siya dito para magtanong patungkol sa numero na huling tinawagan ng kapatusap ito na kahit sinong babae na nagtatrabaho doon. Pero maya maya ay dumating na doon sila Morris at ang ilan pa para bantayan siya at protektahan. Kaya kaagad niyang sinabihan si Han na tumakas na siya sa bintana. Pero naisip na lang niya na magpanggap na isang delivery guy at lumabas siya sa harap na pinto. Pero nang mapagtanto nila Morris na wala namang kahit anong pagkain ang naroon. Inabol nila si Han pero nagawa naman niyang matalo silang lahat at nagawa din niyang manako ang sasakyan nila at tumakas na siya doon. Matapos nun ay nagpunta siya sa limay ng kapatid niya at nilagay niya ang lumang bola na ginagamit nilang dalawa nung mga bata pa lang sila. At matapos nun ay nakita na niya ang tatay niya at nalaman natin na nakulong para si Han sa isang dahilan. At yun ay para magawa ng kapatid niya at ng tatay niya na makatakas sa bansang Amerika. At doon ay pinaalala ni Han sa tatay niya na nangako siya na paprotektahan niya ng lubusan ang kapatid niya. At dahil sa hindi niya nagawa ito ay naisip niya na siya nalang mismo ang maghihiganti sa mga pumatay sa kapatid niya. Tinubukan siyang pigilan ng tatay niya pero kaagad na siyang umalis doon at nagpunta kay Kai. Tinanong niya ito kung sino ang pumatay sa kapatid niya pero nasabi niya na hindi niya alam kung sino talaga ang pumatay. Pero nabanggit niya na isang araw bago siya mamatay ay napasabak sa isang away ang kapatid niya. At yun nga ay ang mga tao sa nightclub at naisip niya na baka isa sa kanila ang pumatay sa kapatid ni Han. Matapos nun ay pinuntahan niya si Trish at pinakiusapan ito na tanungin niya ang kapatid niya. Pero kaagad nang napansin ni Max si Han at natanong niya si Trish kung sino siya. Nasabi nito na isa siyang kaibigan at naisip naman ni Mac na yayain siya na maglaro ng rugby kasama sila. At doon ay naisip na lang niyang pagbigyan sila at nakipaglaro na nga siya sa kanila. At matapos nun ay binalikan niya si Trish para ipaalala ang ipinapakiusap niya. Matapos nun ay nakita natin si Colin kasama ang girlfriend niya sa bahay niya at digla na lang may kumatok sa pintuan nila. Nang buksan nila ito ay may dikilalang tao ang pumatay sa kanila at hinagis ang mga katawan nila sa labas ng bintana. At walang sino man nga ang nakakaalam kung sino ang salarin. Nagalit si Trish sa tatay niya at nasabihan ito na siya ang dahilan kung bakit namatay ang kapatid niya. Nasabihan naman ni Max si Isaac na wag siyang gagawa ng kahit ano habang hindi pa nila natatapos ang deal at matapos nun ay papatayin na nila kung sino man ang nasa likod ng pagpatay kay Colin. Nang makauwi na si Hannah ay nagulat siya nang makita niya na napakagulo na ng loob ng bahay. At matapos nun ay nakita niya ang isang larawan ng kapatid niya kasama ang kotse niya. Kaya nagmadali siyang hanapin ang susi nito at di kalaunan ay nahanap na niya ito. Nang makasakay na siya sa kotse ay nakita niya ang isang tungkod ay merong nakasipit na papel doon na naglalaman ng ilang mga address. At matapos nun ay nakita niya si Trish na pumunta sa kanya at umiiyak ito. Natanong niya kung ano ang nangyari at doon ay nasabi ni Trish na pinatay din ng kapatid niya at sa ngayon nga ay nais niyang makipagtulungan sa kanya para malaman nila kung sino nga ba talaga ang totoong killer. Matapos nun ay nakita naman natin ang isang businessman na nagnangalang Roth na may kausap sa telepono at yun ay si Barry. Nasabi niya na malapit na daw nilang maisara at matapos ang deal. At sa ngayon nga ay wala na silang competitors at magagawa na nilang makontrol ang buong region. Tagtungo na nga silang dalawa sa unang address na nakalista sa papel. Nang makarating sila ay nalaman nilang isa itong garahe ng mga kotse ang ang lahat ng empleyado dito ay napatay na, matapos nun ay nakita niya ang upos ng sigarilyo na may sindi pa, kaya nagmadali siyang lumabas para tingnan sino ang mga ito. Nakita niya na may dalawang nakamotorsiklo at patakas na sila ngayon. Pero nang makita nila si Hana, ay kaagad nilang pinaulanan sila ng bala. Tumakay na nga silang dalawa sa kotse para tumakas pero nagawa silang habulin ng dalawang nakamotorsiklo. Nagawa ni Han na makuha ang isa sa baril ng nakamotorsiklo at nabangga naman niya ang isa padahilan para magkaroon silang dalawa ng mano-manong labanan. Pero natanggal ni Han ang helmet nito at nalaman na isa itong Chinese girl. Nagpatuloy nga ang laban nila at nagawa naman ni Han na matalo siya. Matapos nun ay agad niyang pinuntahan ang tatay niya at sinabihan na hindi talaga si Isaac ang nagpapatay sa kapatid niya. Dahil merong isang Chinese girl na nagtangkang atakihin siya sa garahe. Pero nang atwiran -pere ng tatay niya at dito ay nagduda na si Han. Matapos nun ay nakita natin si Mac na tinatakot ang isang tao na nagmamayari ng isang fish store para ibenta sa kanya ang tindahan niya. At matapos nun ay dinala ni Kai ang mga tauhan niya at nagpunta sila sa mga accomplices ni Sing. At nagawa nga nilang pasabugan ang barko at napatay nila ang lahat ng nakasakay doon. At matapos nun ay sinabi ni Kai Kai ang mga nangyari at sinabi na dinala niya ang mga accomplices niya sa kanya. Nasabi ni Singh sa kanila na kailangan niyang gawin ang mga bagay na ito upang magawa niyang makontrol ang area. At matapos nun ay tinawagan na niya si Roth at sinabi na pagmamayari na niya ngayon ang property at maaari na niyang bilhin ito kahit anong oras na gusto niya. Pinuntahan naman ni Isaac ang anak niya at sinabihan ito na sumama siya sa kanya. Tinabihan niya ito na wag na siyang sasama kay Han dahil meron daw gera sa pagitan nilang dalawa. At matapos nun ay clean arrow naman niya na wala itong kinalaman sa pagkamatay ni Po. Tinala niya si Trish sa luma nilang bahay at sa ngayon ay protektado na ito ay may mga guards na din. Pinakiusapan niya ito na wag siyang aalis at sinabihan din niya na sa oras na matapos na niya ang deal ay tatalikuran na nila ang lahat ng ito. Matapos nun ay kumatok sa pinto si Mac at sinabing merong importanteng tawag si Isaac na kailangan niyang sagutin. Roth pala yun at sinabi nito na naghihintay na siya na ipadala sa kanya ang mga kontrata. Nagawa naman ni Han na malaman kung saan na ang tinutuluyan ni Trish at agad na pumasok sa loob. Natatakot nga si Trish dahil baka makita siya ng tatay niya na narito siya. Pumasok na ng silid ang tatay niya at sinabihan ito na nag-order siya ng pizza para sa kanya. Habang si Han naman ay nagtatago sa likod ng pinto. Nang dumating na ang order ay dinala na ni Morris ang pizza sa silid pero nang buksan niya ito ay wala na doon si Trish. Nasabi ni Hansi Trish na lahat ng mga nakalistang address doon ay sinunog na at ang mga may-ari nito ay patay na maliban sa isang address. At yun nga ay walang iba kundi ang nightclub. Nagtungo sila doon para malaman kung ano ba talaga ang nangyayari at nagsayaw na din silang dalawa doon. Pero ang may-ari nga ng nightclub ay nakilala sila at nautusan niya ang mga security na dalhin sila sa kanya. Nagagalit nga siya dahil ayaw daw niya na ibenta ang nightclub niya sa tatay ni Trish pero bigla na lang pumasok doon si Mac at dito ay nalaman natin na ginagawa pala niya ang mga bagay na ito nang hindi nalalaman ni Isaac. At sa pilitin nga niyang pinipilit ang may-ari para ibenta ang nightclub sa kanya. At nang hindi nga sumang ayon ito na ibenta sa kanya ang nightclub ay binaril niya ang may-ari at ginawang hostage si Trish at hinuli nila si Han. Nagising na nga si Han at sinabihan niya sila na hayaan na nilang makaalis siya dito pero pinagtawanan lang siya ni Morris kaya nagawa ni Han na bugbugin siya. Matapos nun ay ginamit niyang ang water hose para labanan silang lahat. Tumunod nun ay sinuntok niya si Morris at doon ay nasabi na nito kung saan niya matatagpuan si Trish. Matapos nun ay ninakaw na niya ang kotse nila at tumakas na sa lugar na yon. Nakita natin si Sing na nagawa ng may benta ang lahat ng pagmamay-ari niya kay Roth at nakuha na din niya ang pera. Pero habang papalabas na sila ay nakasalubong ni Singh si Isaac na nais ding ibenta ang mga pagmamay ari niya kay Roth. Nakatanggap si Isaac ng isang check na nagkakahalagang 38 million dollars pero nasabi ni Isaac kay Roth na nais niya na maging partner sa club na itatayo niya. Pero nagulat nga si Roth sa sinabi niya at sinabihan ito na hindi ito ang napagkasundoan nila. At sinabihan na lang niya ito na kailangan niya ng oras para makapag-isip. Nainis nga si Mac dahil nais din niyang maging isang partner kaya sinabihan niya si Isaac na huwag na siyang makipag-partner dahil kung hindi ay papatayin niya ang anak niyang si Trish. Dito lang nalaman ni Isaac na isang traitor si Mac dahilan para maisip ni Isaac na patayin siya. Pero nagawa naman ni Mac na mabaril siya. Ang mga tauhan nga ni Roth ay daladala -dala ang mga kontrata at nilabas na nila ang mga baril nila at pinatay nila ang lahat maliban kay Mac, Isaac at ang anak niyang si Trish. Matapos nun ay tumakas na sila sa lugar na yon. Tumakbo si Roth kasama ang tauhan niya papunta sa helikopter at nagawa naman ni Mac na mahabong sila. Pinaril niya sila at nagawa naman niyang matamaan ang suitcase na naglalaman ng mga kontrata dahilan para malaglag ito. Pero kaagad nang natapos ang kaligayahan niya nang biglang dumating doon si Han. Papatayin na sana ni Mac si Han pero buti na lang at nagawa ni Trish na patayin si Mac bago pa man niya ito magawa. Matapos nun ay nagtungo na siya sa tatay niya para kamustahin ang kalagayan nito. Nagpasalamat si Isaac kay Han at humanga siya sa ang kinyang lakas. At matapos nun ay nagtungo na si Han sa bahay ng tatay niya at doon niya nakita si Kai. Dito niya nalaman na si Kai pala ang totoong pumatay sa kapatid niya dahil ito daw ang pinag-utos ng tatay nila. At yun daw ay dahil sa magagawa ni Po na makaapekto sa deal dahilan para malugi sila ng milyon-milyon. Matapos nun ay naglaban silang dalawa. Nakakapalag si Kai sa kanya dahil isa siyang kung fu master pero isa ding kung fu master si Han at sa mga pagkakataon na yun ay natutupok na ng apoy ang buong paligid. At sa bandang huli ay nagawa niyang mapatamba at mabali ang mga buto ni Kai dahilan para manalo siya sa laban nila. Agad siyang nagtungo sa tatay nila at galit na galit nga siya dahil siya pala ang utak sa pagkamatay ni Po. Doon ay nasabi ni Han na hindi niya papatayin ang tatay niya at ipapaubaya na lang niya siya sa mga pulis pero hindi na nga kinaya panising ang lahat ng ito at naisip na lang niyang patayin ang sarili niya. Matapos nun ay nagkita na ulit sila Trish at Han at nagsimula na silang dalawa ng panibago nilang buhay. At dito na nga nagtatapos ang pelikula natin para sa araw na ito. Maraming salamat sa panunood.